Maraming salamat uh, sa ating uh, tagapagpakilala, sa ating pong uh, minamahal na superintendent, masipag at naging partner ng City Government para sa ating mga mag-aaral. Dito sa lungsod ng Maynila sa public education system na maitawid ang mga mag-aaral natin sa blended distant learning na siya namang naging pamantayan halos lahat ng ilang at mga paaralan o district schools or divisions sa ating bansa at madalas na binibigay na example ni Secretary Briones ang Division of City School ng Manila dahil sa pamumuno ni Doktora Magdalena Lim. At maraming salamat din sa kanyang mga kasama sa Division of City School Family. Sa atin pong uh, nauubos ang lapis, tasanang-tasanang lapis, kakakrokis, uh, at hindi na rin nakatutulog sapagkat kaya uh, Talaga po ang layunin ko ay maisaayos, maibalik ang dangal ng ating lungsod at maibalik ang dignidad ng mga kababayan nating higit na nakararami na nangangailangan ng tulong ng ating pamalan. Ang nagdisenyo, nang mga bahay na bato o gusaling matataas. Yung isa po malapit dito, yung 20 story uh na condominium para sa ating mga kababayang matagal nang nangungupahan na magkaroon ng sariling bahay. 42 square meter, 2 bedroom. At ganun din yung mga kababayan nating squatter na katulad ko dati na nasa tabing ilog, nasa ilalim ng tulay, nasa tabing dagat, na magkaroon ng kapanatagan na sila umulat bumagyo may masisilungan at mga pagawaing bayan pa na kanyang iginuhit. Uh, ang ating noong minamahal, uh, architect Balmoris. Uh. At siyempre, kung may gumuhit, may maggagawa. Oh, yun naman ang siyang pinamumunuan. At marami salamat sa ating DPS, DEPW, o City Engineering Office na pinamumunuan na hindi na rin natutulog at wala rin tulugan kasi madalas ko siyang kasama sa kalsada mag-inspeksyon at panatiliin ng lahat ng mga ginawa huwag masira mapangalagaan i-maintain no ang ating uh, minamahal na city engineer uh, engineer Arman Andres at ang kasama ko sa paglilingkod sa bayan na lagi nakangiti. Oh, mahal na mahal ng 3rd District. No? Oh, Ito, pag nakita mo to, kahit may problema ka, mawawala na problema mo, makita mo pa lang yung mukha niya. Kasi malayo pa lang o malapit man, lagi siyang nakangiti. At masipag na naging kunsihal at sinipagang maging lingkod bayan, naging congressman, dumoble sipag, o balang araw, magiging bahagi siyang pamahalaan ang ating buong lungsod. Ang anin na distrito ng lungsod ng Maynila, dalawang milyon mahigit na mamamayan na taga-lungsod ng Maynila ang ating minamahal, Congressman Yul Serbo. At ang ating punong guro ng para lang ito kung saan maitatatag ang bagong gusali na aking ipinangako. Ilan sa inyo dito ay nasa opisina ko. At ipinangako ko sa inyo, ilang buwan pa lang ang nakakaraan pumanatag kayo, gagawa kami ng paraan sa maliit naming kaparanan bilang lungsod na kayo ay magkaroon ng inyong sarili. Hindi na iskwater. Hindi na may pangamba. May kapanatagan na siya nyo namang maisasalin sa susunod na liderato ng kanya-kanyang miyembro sa buong Maynila. At may awa ang Diyos, matapos ito sa lalong madaling panahon, pero tiyak, tiyak matatapos sa lalong madaling panahon. Si Andres, adik gumawa yan eh. Hindi yan nagpapahinga. We make sure, we make sure when we build, we build fast, we build efficient because time is always of the essence, especially in our situation, pandemia. No? Ang ating pong uh, punong guro at Council Chairman, Boy Scout of the Philippines, Manila Council, Mr. Rodel C. Sampang. At sampu ng iyong mga kasamahan, totoo po yung sinabi ng ating uh, Council Chair na ang Boy Scout ay bahagi ng ating lipunan na maggabay sa mga bata sa loob ng paralan. Ako po, sa Rosauro Almario Elementary School, ako po ay naging Cub Scout. Kasi pag bata, Cub Scout pa. Tapos pag tumatanda ka na, grade 5, grade 4, grade 6, nagiging Boy Scout ka na. But when we were, uh, I think, grade 1 or grade 2, uh, pati yung pagtatay ng eight knot, uh, tapos yung, uh, yung napilayan, uh, yung pag uh, ano ng uh, sprain. No? We were taught of to be resilient, and that is true. When uh, our chairman said, maging resilient, ang mga bata. Makakuha ng mga skills. Practical skills sa loob ng scout. Scouting. Na siya naman hanggang ngayon, 47 anyos na ako. Parang ayaw niyo maniwalang 47 na ako. Huh? Uh, hindi ko naman kayo masisisi. Uh, Mukha ba ako 19? Naintindihan nyo na yun. Pero toto, kaya bagay na ipagpatuloy yung gawain ng scout sa loob ng paralan. And I'm happy that we have the support of the Division of City School to continue to help and add more skills or extra knowledge or extra extracurricular activities, but the productive one, like scouting. So, on behalf of the people of Manila, on behalf of the parents, especially sa public school, public education system, sa inyo, Boy Scout, sa lahat ng bumubuo, maraming maraming salamat sa paglilingkod ninyo sa ating lipunan. Thank you very much. Today, we don't only say thank you through our words. We'll show it to you through our action, showing to you our gratitude. Now, you have a home, a place that you can call your own. Hindi na rin tayo squatter. Kung inalis natin ang squatter ng mga squatter na nanirahan, nakiturok na nakiturok, tumira ng tumira sa mga lugar na hindi kanila dahil sa hirap ng buhay, ngayon, at least, marigaluhan man lang ng siyudad ng Maynila ang pinakamatandang council, Boy Scout Council sa buong Pilipinas na ngayon ko lang nalaman na mas matanda pa pala sa pagkakatatag ng BSP o Boy Scout of the Philippines. So, masaya ako para sa inyo. At sana, magamit ninyo ito ng gusto at maging kapakinabang ito sa inyo bilang organisasyon at sa inyong mga miyembro at mga future members of future scout ng ating lungsod ng Maynila na kapitolyo ng bansa. Now let me take this opportunity to thank also our fellow community workers, mga halal ng bayan, sa ating komunidad. Sa ating mga barangay chairman, kagawad, secretary, treasurer, tanod, XO, Lupon, na siyang naging partner ng siyudad ng Maynila na ihatid ang mga pagkaing buwan-buwan sa kani-kaniyang pamilya sa kani-kanilang nasasakupang barangay. At naging partner natin na itaguyod na ipatupad ng maayos at mainam ang mga alituntunin patungkol sa pag-iingat sa impeksyon ng COVID-19. In fact, some of them paid the ultimate price of serving our people. Some of them got infected and succumbed from the infection sa COVID-19. So, let me thank you and show to you also that we will not waste time as a city government to continue to develop and you're going to be a witness today no na ilang oras na lang 2022 na gumagawa pa tayo yan handog namin para sa inyo na mga kasapi ng ating pamayanan sa lungsod ng Maynila thank you for your service Now we have a new task together again with our uh, Manila Police District with you barangay and some agencies of the local government unit we have a new task Yung kapatid ni Megatron dumating na si Omicron Pinatatawa ko na lang kayo dahil sa hirap ng buhay, sa hirap ng buhay na dinaranas ng ating mga kababayan, lalo na yung mga na perwisyon ng UDET. You know, may pandemya na, may infection na, wala nang trabaho, sarado negosyo, hirap maganap ng trabaho, tapos bigla pang lalanusin ka ng bagyo. Ngayon, meron na namang threat. There is an imminent threat. Again. Again. No? With the past moving or spreading of coronavirus Omicron variant. Now, this is our challenge again. Pasensya na kayo. hindi ko naman kaya to mag-isa lamang. Kailangan ko ng tulong ninyo. Isa sa mabisa na nakita ko base sa karanasan natin sa loob ng isang taon at siyem na buwan Halos usang buwan na sa loob ng pandemyang ito. Kapag ang tao may direksyon. Kapag ang tao nabigyan ng alituntunin at ang kapag ang tao nasabihan ng mainam, masinop at magalang at episyente sa mga alituntuning dapat din na sunod ang tao. That's why I'm very proud of the people of Manila despite of its density. No, six, six, we are the most dense city, if not in Asia, at least in the Philippines, with regard to population per square kilometer. So we are the most dense city. But we manage together, we manage to, hindi sumabog. May impeksyon, may panganib, hindi may Hindi perfecto ang gobyerno. Ngunit, sa numero't numero, hindi pwedeng may kubli na nakapagdulot ng maayos sa sitwasyon sa ating lungsod ang sama-samang tulong-tulong o pagkakaisa para labanan ng COVID. Now this is now our challenge. May Omicron, mabilis kumalat. Mabilis kumalat. Kung meron mabuti buti, ayos sa mga scientifico, if I may borrow their words, hindi siya deadly masyado. But still, why would you expose yourself in a situation? O, oh, paano? Kaya, patuloy nyo, pagsuot ng mask, kumbisiin natin ang ating mga nasasakupan, magdisiplina ng kusa, at mapuyat kayo ulit. I hope I'm not asking too much. I know, puyat na puyat kayo. Pero, bilang ganti naman, sa tulong na gagawin nyo sa pagdidisiplina sa ating pamayanan. Ang inyong pamalang lungsod ay nakapaganda na. Modesty aside, through the effort of our uh, beloved uh, Vice Mayor, Hani Lacuna, and the suggestion of uh, Doc Willie Ong to acquire necessary medicines. Months before this today, where we are now, with the new threat Meron tayong rendisibir, meron tayong Monalpirabir, meron tayong Barsitinib, uh, at saka Tocilizumab. Our uh, covid 19 field hospital is almost uh, free of patient. We have a space. We have prepared already our uh, testing ability on a maximum level again. We have space in our hospitals. We have doctors We are ready for whatever it is. But that readiness with regard to kaya bang yakapin ang lahat that is remain to be seen. Pero what is important for so many instances that happened and transpired in the city of Manila fighting the COVID-19, we are always ahead of the numbers ahead in terms of capacity against possible unnecessary growth of infection nagawa na natin kaya nating gawin muli patuloy tayo makipagtulungan sa isa't isa makipagtulungan sa national government tulong-tulong para mailigtas ang buhay kasi hanggat mare ayoko ng nagsasara na ayoko na yung mga uh, quarantine quarantine ano yan? ECQ, MGCQ, MECQ, Banana Q, Barbecue. Sumisira ng hanap buhay. Okay na yon, Natuto na tayo doon. Kaya naman i-manage. Kaya mo magdisiplina. Naniniwala ako sa iyo. Naniniwala ako sa iyo. Naniniwala ako sa iyo. Naniniwala ako sa inyo na papangalagaan ninyo ang inyong sarili. So when I trust you, I trust you also to participate in government as a citizen by following simple and basic rules. So with that, in return, we will be more efficient. We'll give more time and attention. We will prepare. And, may awan Diyos, huwag subukin ng panahon. Marso, alam natin may nangyari. Pero, Enero, nakahanda na tayo. And, Three million doses were deployed, vaccinated in Manila, at 149% first dose and 137% second dose. A few days ago, there is a public announcement by the uh, uh, Food and Drug Administration and DOH that pinapayagan na. yung 5 to 11 years old na bakunahan. Because we were very successful, modesty aside. 11 to 17, we vaccinated them at speed of time. Mabilis, nabakunahan ang mga bata. Marami, daang libo in a matter of one month. Kasi, repeat, performance lang eh. Kung praktisado na tayo. Now, when they announce it, last Friday, I, I, I announced that You can now register your 5 to 11 years old sons and daughters or children so that come January pag dumating yung bakuna para do sa bata pwede na tayong mag-deploy and we can do it we can do it i assure you we can do it and we will do it in speed of time again Lagi mabilis ang kilos so gampanan niyo ang inyong tungkulin bilang mamamayan maging responsabling mamamayan. Gampanan ninyo ang inyong tungkulin bilang tagapaglingkod sa komunidad, sa barangay. Kami naman sa local government, national government, gagampanan namin ang aming tungkulin. And we will try to go beyond what is required kung kinakailangan. At salamat sa Diyos. To top it all, of all these challenges, we have passed or nalagpasan, and all the challenges that are coming, what matter most today is we celebrate that tomorrow o bukas sisikat ulit ang araw sa ating bansa, sa ating siyudad, at sa mundo, at sa bawat isa. There is hope. And we thank the Lord. And I would encourage each and every one of you, whatever ways You have and you know, talking and thanking the Lord. As long as you believe that there is higher being among ourselves. Uh, you know important is kaya God first. You know, we do our best and we, we let God do the rest. We believe and we thank Him. Of what? Of life. Pasalamatan natin ng Dios. Ilang araw na lang, matatapos na natin ang 2021. Eto tayo, buhay pa. Habang may buhay, may pag-asa. Maraming panalangin marahil hindi na dinig. Maraming hangaring maraming hindi na kamit. Pero ang importante, nalagpasan natin ang hamon ng 2021. Kaya nalagpasan natin ng 2020, nalagpasan natin ng 2021. Kaya sabi ko, bukas sisikat muli ang araw. At magliliwanag ulit ang ating buhay. There is hope. And there is always hope. Anchor to hope. May pag-asa makakarawas tayo. Itatawid ko kayo sa pandemyang ito. Sa lahat ng anumang uring kakailanganin ng ating mga kababayan. So muli, maraming maraming salamat sa inyo. Happy ako sa Boy Scout. Yung laway ko, nasan lang ninyo? No? <laughs> Good things come for those who wait. And I told you and I made a commitment to you. Kung manatag kayo, gagawa ko ng paraan. At ngayon, ito ang patunay na ang laway ko nasasala. Masaya ko para sa inyo. Pagpalay nawa kayo ng pong may kapal. Maraming salamat sa serbisyo ninyo sa ating lungsod. I love you. Magandang araw at pagpalay nawa kayo ng pong may kapal.